Binigay ko ang virginity ko sa taong kasing edad na ng mga magulang ko. Sa totoo lang po, na-inspire ako na mag-share ng secret file dahil sa binasa nyo last Tuesday. Yung secret file ni FM. Kaya eto po, naglakas loob ako na mag-share ng secret file ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Nicole. 30 years old, tubong probinsya. Bata pa lang ako, nagsusumikap niya akong makatulong sa magulang ko. 13 years old ako noon. Gumigising na ako ng maaga, dumidiretso sa bukid para pumitas ng gulay. Pagkatapos kong mapuno yung lalagyan ko, dumidiretso na ako sa palengke para ibenta yun. Ginagamit ko yung perang napagbentahan ko sa baon at pamasahe namin ng 3 kong mga kapatid. Nasa grade 4 ako, grade 3 at grade 2 naman yung mga nakababata kong kapatid. Sa hapon naman, tumatanggap ako ng labada kasama nung nanay ko para meron kaming pambili ng pagkain sa araw-araw. Lumipas ang ilang taon, ganun yung takbo ng buhay namin. Madalas walang makain kundi talbos ng kamote na walang kanin. Sobrang hirap ng buhay namin. Isang araw, binagyo kami ng malakas. Nilipad ang bubong ng bahay namin. At kami ng mga kapatid ko basang-basa. Takot na takot kasi malakas din yung kidlat nung mga panahon na yun. Wala na kaming nagawa ng pamilya ko kundi magdasal na lang. At nang araw na yon, ipinangako ko sa sarili ko. Gagawin ko lahat. Mabigyan ko lang ng magandang buhay ang mga kapatid ko. Lalo na ang magulang ko. At sabi ko sa sarili ko, balang araw, makakakain din kami ng masasarap na pagkain. 3 beses sa isang araw. Hanggang sa nakagraduate ako ng grade 6, nag-high school. Pero nung nasa 2nd year high school na ako, pinatigil ako ng mga magulang ko kasi hindi na nila kami kayang pag-aralin. Sa edad na 15 years old, dinala ako ng nanay ko sa Maynila. Ipinasok niya akong katulong. Sobrang iyak ko noon kasi malalayo ako sa kanila. Gustong-gusto kong makapag-aral pero wala akong magawa. Dinala ako sa Muntalban at doon ako naging katulong. All around. Meron akong 2 batang alaga, 4 at 6 years old, mga batang babae. Sanay naman ako sa hirap, kaya nagtiis ako. Yung amo kong babae, mabait naman. Pero yung asawa niyang lalaki, ubod ng sama. Kapag wala yung asawa niya, nilalagyan niya ng kalat yung bahay. Tapos, ipapalinis niya sa akin. Madalas pa nga, dumudumi siya. At ako yung paglilinisin niya ng toilet. Sobrang dumi. Umiiyak na lang ako kasi wala naman akong magawa nun eh. Nasa malayo yung pamilya ko. Hindi ako makapagsumbong. Wala akong communication sa pamilya ko. Kaya lumipas ang ilang buwan. Nagpaalam yung babae kong amo na pupunta sila ng Baguio dahil sa trabaho. At dadalhin niya daw yung mga anak niya doon. Sinasama niya yung asawa niya pero tumanggi yung asawa niya. Kaya naman kinagabihan, nang nakaalis na ang amo kong babae at mga anak niya, nagyaya yung asawa niya
ng mga kaibigan niya sa bahay nila. At ng araw na yun, takot na takot ako. Nangangatog talaga ako. Lahat ng kailangan nila, kailangan iabot ko sa kanila. Pero buti na lang, nang magpaalam ako na matutulog na, pinayagan naman ako ng amo kong lalaki. Pero hindi ako makatulog. Kasi, syempre ako lang yung babae doon. Natatakot ako. Lalo na, kurtina lang yung pansara ko ng pinto ng kwarto ko. Nakikita ko yung ginagawa nila. Mausok. Lahat sila singhot ng singhot. Tawa sila ng tawa na parang mga baliw. Nakadungaw ako nun. Hindi ko pa alam kung ano yung ginagawa nila. Kasi nga, taga-bundok ako. At nun lang ako nakatira sa ganong klaseng bahay. Kaya, sa sobrang takot ko, tumakas ako. Walang dalang gamit. Pinagpatong-patong ko yung mga damit ko. Mga 3 lang siguro yun para hindi ako mahuli. Wala akong pera noon. Kasi ilang buwan na yung nabali ng ina ko. Wala akong nahawakang sahod ko. Maliban sa alkansya ko. At yung laman ng alkansya ko, barya lang. 80 pesos. Sumakay ako ng jeep patungong Baclaran kasi yun lang yung alam kong puntahan. Sinasama ako doon nung amo ko pag nagsisimba sila. Hindi ko alam yung gagawin ko noon. Basta umiiyak lang ako sa takot. Hanggang sa may lumapit sa aking mga babae. Sabi niya, "Miss, naghahanap ka ba ng trabaho?" Ako naman sumagot agad ng opo. At sa pagsagot ko na yon, nagumpisa na akong humagulgol sa iyak. Doon ako nagkwento sa kanila. At sinabi ko sa kanila ng mga ate, tumakas lang po ako sa bahay ng amo ko. Sa sobrang takot ko po, umalis na po ako. Naawa sila sa akin. At sinama nila ako pauwi. At doon, pinakilala ako sa amo din ng mga babaeng tumulong sa akin. Pinatulog at pinakain nila ako doon. At doon ko nalaman na mga dancers pala sila sa club. Tinuruan nila ako kahit hindi ako marunong sumayaw. At dumating na nga yung araw na isasabak na nila ako. Sobrang kaba ko nung araw na yun. Pinasok ako sa madilim na lugar. Pero maraming ilaw, kandila at mga alak sa paligid. Sa totoo lang, hindi ko alam ang pinasok ko. Basta ang sabi lang nila sa akin, wag daw akong matakot at masasanay din daw ako. Hanggang sa minikapan niya ako. At halos hindi ko makita ang mukha ko. Pulbos lang kasi ang alam kong ilagay sa mukha ko. Tapos binihisan nila ako. Maiksing palda. Hindi nga ako nagsushorts. At binihisan nila ako ng bra na may bulaklak. Hiyang-hiya nga ako noon eh. Hindi naman ako maitim, pero nahihiya pa rin ako. Basta nilakasan ko na lang ang loob ko at nagtiwala na lang ako sa sinamahan ko. Wala rin naman akong ibang mapupuntahan eh. Kaya nung araw at oras na lumabas ako, kasama nung iba ko pang kasamahan, sobra ang kaba ko sa dibdib ko. Maraming ilaw at malakas ang tunog.
ng sounds. Paglabas namin, grabe! Sumisigaw ang mga tao, nagpapalakpakan. May mga nanonood, may mga umiinom ng alak, at karamihan sa mga customers puro Hapon. At noong natapos na kaming sumayaw, agad din naman akong pinagbihis at pinagpahinga. Pinakain ng mga kasamahan ko. Binati ako sa unang pagsasayaw ko. Sabi nila sa akin, "Ikaw na ba yan? Ang ganda mo ah. Huwag mo yang sayangin sa pagkakatulong. Kung mabait ka, tatagal ka rito." Sabi nila sa akin. At yun, nagsikap akong mabuti para kumita ng pera. 200 pesos ang bayad sa akin noon. Hindi naman araw-araw yung sayaw, mga 3 beses sa isang linggo. Pinatira din ako doon ng kumupkup sa akin ng walang bayad. Simula noon, nakapagpapadala na ako sa mga magulang ko. Hindi man kalakihan, pero sapat na yun. Nag-e-enjoy na din ako sa trabaho ko kahit sobrang nakakapagod. Binabaliwala ko lang yun. Masaya ako. Lumalabas kami ng mga kasamahan ko. Natuto rin akong uminom. Pero hindi naman ako masyadong nalalasing. Kasi yung mga kasama ko, mababait silang lahat sa akin. Feeling ko nga parang bunsong kapatid ako sa kanila. Lumipas ang 2 taon, masaya at nakakatulong na ako sa pamilya ko. Umikot ang mundo ko sa ganong klaseng trabaho. Hanggang sa isang araw, may nagyaya sa aking lumabas. Isa siyang Hapon. Matagal na ako nililigawan pero hindi ko pinapansin. Kasi nga wala pa sa isip ko yung mga ganong klaseng bagay. Sabi ko, sorry, hindi ako lumalabas kasi dancer lang ako. Pero siya nagmakaawa. At dahil regular customer siya ng pinapasukan namin, pinagbigyan siya ng manager namin. Pero may kondisyon. Hindi ako pwedeng lumabas ng ako lang. Kasama ko dapat ang mga katrabaho ko. At pumayag naman siya. 6 kaming lumabas, kumain at nag-shopping. Nanood pa kami ng sine. And grabe. Yun na yata ang pinakamasayang nangyari sa buhay ko. Masasarap na pagkain, mamahaling gamit, at first time kong makapasok sa sinehan. Grabe, ang laki ng TV. Hinatid pa kami sa bahay noon na tinitirhan namin. Nakasakay kami sa sasakyang mamahalin. First time ko yun, syempre. Basta, masasabi ko talaga, yun ang best day ever ko. Lumipas ang mga araw. Halos araw-araw na kaming lumalabas. Pero syempre, kasama ko pa rin yung mga katrabaho ko. Hinahayaan naman nila ako kasi alam naman nilang masaya ako. At ngayon ko lang nararanasan yung mga yun, no? Mabait at hindi bastos yung Hapon na nanligaw sa akin. May edad na siya pero hindi halata sa mukha niya. Lumipas ang 2 taon, ganun kami. Hanggang sa parang tatay na ang turing ko sa kanya. At sabi naman niya, para daw niya akong anak. Hindi kami palaging nagkikita kasi every 3 months lang siyang nandito sa Pilipinas. Tapos 5 araw lang. Hanggang sa isang araw, niyaya niya kami uli lumabas. At napag-isipan ng mga kasama ko na mag-night swimming sa bahay niya. At pumayag naman siya. Noong naliligo na ang mga kasama ko, bumaba kaming 2 para bumili ng maiinom at merienda. Nang pababa na kami, dumiretso kami sa kwarto niya kasi kukuha daw siya ng pera. Pinaupo niya ako at binuksan niya ang TV. At sabi niya, sandali lang, i-check lang daw niya yung trabaho niya.
CEO daw kasi siya ng kumpanya. Kaya sobrang busy niya talaga. Ako naman, habang hinihintay ko siya, nakahawak sa cellphone. Ka-text ang mga kasama ko na nagsiswimming. Sabi nila sa akin, "Uy Nicole, huwag kayong gagawa ng milagro ha. Bumalik na kayo dito." Nag-reply naman ako ng, "Sandali lang daw ate. May tinatapos lang siya." So binaba ko na yung cellphone ko at nanood na lang ng TV. Tapos lumapit siya sa akin. Tinanong niya ako in English, gusto ko ba daw ng maiinom. Sabi ko, "It's okay, thank you." Pag-abot niya sa akin ng soft drinks, hinawakan niya ang kamay ko. At doon bigla nang bumilis ang tibok ng puso ko. Parang hindi ko na malaman kung anong gagawin ko. Bigla na lang niya akong niyakap at sinabi niyang mahal na mahal niya daw ako. At dahil parang tatay na yung turing ko sa kanya, niyakap ko na din siya. Sabay sabi ko ng, "Let's go. My friends are waiting for me." Sumunod naman siya. Akala ko talaga may gagawin na siya kasi sobrang higpit ng yakap niya sa akin na parang hindi ako makakawala. Kaya bumalik na kami, dala ang mga pagkain. Sabi ng mga kasama ko, "Bakit ang tagal niyo? Ikaw ha?" Para bang galit yung mga katrabaho ko. Sabi ko, "Ate, wala kaming ginawa. At saka parang tatay ko na yan, no?" Lumipas ang araw, panahon. Niyaya niya akong mamasyal na kaming dalawa lang. Sana daw kami lang, para makapag-uusap daw kami. Nag-try ako magpaalam doon sa manager namin pero hindi ako pinayagan. Sobrang higpit nila sa akin simula pa noon. Iniingatan nila ako. Kaya sinabi ko na hindi nila ako pinayagan eh. Nalungkot siya. At simula noon, hindi na siya masyadong lumalapit sa akin. Hindi na rin niya ako pinapansin. At sa tuwing pumupunta siya, parang iniiwasan niya ako. Siyempre, nalungkot din ako. Hanggang sa isang araw, may kasama na lang siyang babae pag nanunood. Nalungkot ako. Para bang may nawala sa akin na hindi ko alam. Parang napamahal na siya sa akin. Pero hinayaan ko na lumipas ang mga buwan. Hindi ko na din siya kinakausap. Simula nung may kasama na siyang babae. Sabi ko na lang sa isip ko, baka girlfriend na niya yun. Mabuti na rin para makapag-focus na ako sa trabaho ko. Hanggang sa isang araw, nag-text siya sa akin. Nagulat ako. Parang bumilis ang tibok ng puso ko. Oo, lagi kong inaabangan yung text niya at tawag niya. Sa totoo lang kasi, miss na miss ko na siya. Ang sabi niya sa text, "How are you? I miss you so much. I'm just trying to ignore you, but I just can't. I tried to have girlfriend, but I don't like her. I like you. I love you." Hala, hindi ko alam kung anong isasagot ko. At hindi ko na namalayan ang sarili ko, nireplyan ko siya ng "I miss you too." Tapos nag-reply siya ng "Really? You miss me too?" Feeling ko noon ang saya niya. At nasa isip ko din lahat ng sakripisyo niya para sa akin mapasaya lang ako. Alam niya kasing galing akong hirap. At nakwento ng mga kasamahan ko na yung nangyari sa akin. Sino ba naman ako, 'di ba? Para hindi ko suklian lahat ng kabutihan niya. Kaya naman, niyaya niya akong mamasyal sa probinsya, sa lugar daw namin. Aba, gustong-gusto ko yun. At tuwang-tuwa ako kasi ilang taon na din akong hindi nakakauwi sa amin.
Miss na miss ko na kasi yung pamilya ko. Kaso ang problema, kung magpapaalam ako hindi ako papayagan. Kaya ang ginawa ko, kinuntsaba ko ang magulang ko na tawagan yung mga kasama ko para pauwiin ako. Ginawa nga to ng magulang ko. Pinayagan ako ng 3 days. Sakto. Wala naman akong trabaho nung araw na yun. Ang saya-saya ko. Papasyal kami. Magpapakasaya. Kakain kami ng masasarap na pagkain. Yan yung mga pumasok sa utak ko. Exciting. Lalo na, first time kong papasyal sa ibang lugar. Grabe. Parang dumaan pa ako sa butas ng karayom bago makauwi, no? Sobrang higpit nila sa akin. Hinatid pa ako sa bus station at hinintay pa yung bus bago umalis. Ma-make sure lang nila na uuwi ako sa probinsya namin. At yun na nga. Ang usapan namin ng hapon magkikita kami at sabay na uuwi sa probinsya namin. Kaya nang makakita ako ng tiyempo, bumaba na ako. Sumakay ako ng taxi, pabalik sa lugar kung saan ako dapat mag-aantay sa kanya. At ayun na nga, nagkita kami at tuwang-tuwa siya. Akala daw niya kasi tatanggihan ko siya ulit. Bumiyahe kami ng madaling araw. At umaga na nga, nakarating na kami sa amin. Tuwang-tuwa yung pamilya ko. Sobrang saya nila. Yung hapon naman na kasama ko, alam kong nagulat sa nakita niya kasi gutay-gutay yung bahay namin. Walang gamit maliban sa maliit na TV. Halos ayaw niya ring umupo. Nahihiya ako noon kasi alam ko naman na mayaman siya. Tsaka mataas na tao siya. Habang nakatayo siya, parang ang lalim ng iniisip niya. Tinanong ko siya kung okay lang siya. Sabi niya, okay lang daw siya. Napagod lang daw siya sa biyahe. Agad-agad na nag-ayos ang magulang ko ng hihigaan niya. Humiga naman siya saglit doon. At bigla na lang siyang nagyaya na pumunta sa pamilihan. Akala ko nga nagugutom na. At nung nandun na kami sa pamilihan, bumili siya ng mga mamahaling gamit. Grabe! Refrigerator worth 30,000 pesos. Kaserola, plato, baso, at kung ano-ano pa. Sabi ko, hindi naman niya kailangan kaming ibili ng ganun eh. Sabi niya, ayaw raw niya akong nahihirapan at gusto niya daw akong tulungan. Tapos sabi niya, simula ngayon, tutulong ako sa'yo. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko nung araw na yun. Natouch ako sa kanya, naiyak ako sa sobrang pagpapasalamat sa kanya. Sabi ko sa kanya, hindi kita dinala dito sa amin para gumastos sa pamilya ko. Ang sabi niya sa akin, masaya daw siya na matutulungan ako. Siyempre, alam ko naman kung paano sasayo yung pamilya ko eh. Dahil sa mga binili niya, sumaya nga talaga yung pamilya ko. Pangarap ko yun para sa pamilya ko. Yung makabili ng maraming gamit para sa bahay. Buong buhay nila, ngayon lang sila makakaranas ng ganun. Ref? Grabe. Sobra talaga ang galak ng puso ko. Pinuno niya yun. At lumipas ang isang araw. Alam ko, sobrang pagod na siya. Sabi niya, wala bang hotel dito? In English ha? Sabi naman ng magulang ko, meron pero medyo malayo. Kaya sinamahan namin siya sa hotel at doon, pinaiwan ako ng magulang ko. Kasi baka ganchohin siya o kaya lokohin siya. Pumayag naman ako sa sobrang dami ng naitulong niya. Naisip ko, yun na lang siguro yung paraan para makabawi ako sa kanya. At dahil malaki naman yung tiwala ko sa kanya, at 2 taon naman din kaming magkakilala, pumayag na rin talaga ako. 1 kwarto lang yung kinuha niya kasi yun lang yung available nung gabing yun.
Pagkatapos namin kumain, nagpahinga na kami. Sabi niya sa akin, okay lang ba sa'yo na magkatabi tayo ng kama? At dahil nga naisip ko yung kabutihan niya sa akin, pumayag na din ako. Hindi ako makatulog noon. Pinapakiramdaman ko siya. Siyempre, hindi naman ako sanay na may ibang kasama humiga, no? Nang bigla niya akong niyakap at pinaharap. Grabe, sobra yung kaba ng dibdib ko. Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko ng gabing yun. Halo-halo. Parang pagod, takot. Hanggang sa sinabi niya sa akin, huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan. Tandaan mo yan. Mamahalin kita hanggang nabubuhay ako at ibibigay ko lahat ng ikakasaya mo. Siyempre, in English na sinabi yan. Sabi ko sa kanya, thank you so much. But I'm still young. I'm only 19. Natatakot din ako. And then, bigla niyang hinawakan yung kamay ko. And then sabi niya sa akin bigla, do not be afraid. I just wanna hold your hand. And I just wanna look at your face. I will not fool you. Grabe. Hanggang sa nangangatog na yung buong katawan ko. At may nangyari na sa amin. After nun, nahimasmasan ako. Tumakbo ako ng CR at nagkulong ako. Hagulgol ang yak ko noon. Sobrang sakit. Dumudugo, feeling ko mamamatay na ako. Ganun ba yung feeling? Siya ang nakauna sa akin. Nataranta din siya, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Lumabas siya at humingi ng susi sa lobby. At nang mabuksan niya yung pintuan ng CR, niyakap niya ako. At dinala niya ako sa higaan. Habang ako naman umiiyak mag-isa. Binuhat niya ako na parang bata iyak ng iyak. Sabi ko ang sakit. Pero sabi niya sa akin, don't worry, bukas magaling na yan. Sorry siya ng sorry sa akin. Hanggang sa nakatulog na ako. Kinabukasan hindi ako makagalaw. Dinalahan ako ng food sa room at inalagaan niya ako buong araw. Kung ano-ano yung ginawa niya para lang mapasaya ako. Na-feel ko rin naman na hindi niya ako pababayaan. At feeling ko, ng mga oras na yun, mahal ko na din siya. Dumating na yung araw na uuwi na kami. At yun nga, habang sumasayaw ako at nanonood siya, iba na ang tinginan naming dalawa. Napansin to ng mga katrabaho ko. Ang lakas ng pangdama nila. Binasa nila yung laman ng cellphone ko. At ayun, bisto, nahuli ako. Nagalit sila sa akin. Kinuha nila yung cellphone ko for 1 week. Hindi nila ako pinapasok sa trabaho. Wala kaming contact nung hapon. Hanggang sa bumalik na siya ng Japan, hindi na kami nakapag-usap. Simula noon ang dami ng bawal sa akin. Wala na yung mga kaibigan, ate, kuya na nag-aalaga sa akin. Parang bigla silang naging kaaway ko. Ang sasama ng tingin nila sa akin. Sabi pa nila, nangati na daw ako. Wala daw akong utang na loob. Nakatikim na daw ako ng malaki. Grabe. Sobra-sobra yung sakit. Nilak nila yung pintuan ko. Para akong nakakulong. Kapag umaalis sila, iniiwan lang nila ako doon. Para akong preso. Hanggang sa tinangka kong uminom ng Clorox nung araw na yun. Kasi feeling ko sobrang hirap na ako. Pero buti na lang hindi ko itinuloy. Kasi iniisip ko yung pamilya ko.
Hanggang sa pinapasok na din ako ng trabaho. Pero iba na yung turing nila sa akin. Nandidiri sila sa akin, ang sasama ng tingin nila sa akin. Humingi ako ng tawad sa kanila, umiiyak sa harap nila, lumuluhod. Napatawarin nila ako. At hindi na ako susuway sa kanila. Pinatawad naman nila ako. Pero hindi na gaya ng dati ang samahan namin. Sobra akong nalulungkot. Sinira din nila yung SIM card ko. At sabi nila, layuan ko na daw yung hapon. 3 buwan ang nakalipas. Nang mapansin nilang lagi akong tulala at laging gutom. Agad na nang hinala yung kasama ko. Kinausap ako at sabi sa akin bumili ako ng pregnancy test. Bumili ako. Sabi nila magpatak daw ako ng ihi. Sinamahan pa ako sa CR at baka daw lagyan ko ng tubig. At ayun nga, gumuhit agad ng 2 pulang linya. Hindi ko alam kung anong nangyayari at kung para saan ba yun. Hanggang sa sinigawan ako, Gaga, buntis ka! Hindi ko alam kung anong gagawin ko ng araw na yun. Hindi pa nga sila okay sa akin eh. Tapos meron na naman akong kasalanan. Tapos ayun, bumalik na naman yung galit nila sa akin. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko, kundi sorry lang ako ng sorry. Hindi ko alam na mabubuntis ako. Tapos ayun, buti na lang patapos na yung kontrata ko noon. Tinapos ko yun para wala na silang masabi sa akin. At para hindi na sila magalit sa akin. Nalaman din to ng magulang ko at pinagalitan nila ako. Sabi ko, hindi ko naman to ginusto eh. Hindi ko naman alam na ganito pala yung kapalit ng pagsama ko nung gabing yun. Nung gabing yun na pinasaya kayo ni Hapon. At nung malaman ng Hapon, nabuntis ako. Bumalik siya ng Pilipinas. Kinausap niya ako na ititira niya daw ako sa condo. Para daw maibigay niya lahat ng pangangailangan na magiging baby namin. Ako naman tumigil sa pagsasayaw. At inalagaan ko yung pagbubuntis ko. Nakita ko naman na caring yung ama ng anak ko. Pero, na-feel ko rin na hindi na siya katulad nung dati. Hindi na katulad yung pag-aalaga niya nung naliligaw pa siya. Hanggang sa nanganak na ako, parang nag-iiba na talaga siya sa akin. Hanggang sa tinanong ko siya, anong balak mo? Anong balak mo sa amin ng anak mo? Ang sagot niya, next year magpapakasal tayo at dadalhin kita at ang baby sa Japan. Tuwang-tuwa ako noon. Umasa ako. At lumipas ang 1 taon, nabuntis na naman niya ako. Hanggang sa mga anak ako, feeling ko parang may mali. Parang hindi niya talaga ako mahal. Although nakikita ko naman na mahal niya yung mga anak niya. At binibigay naman niya lahat ng gusto nila. Ilang taon din na lumipas, na sa tuwing tinatanong ko kung anong plano niya, hindi niya ako sinasagot. Hanggang sa makakita ako ng tiyempo. Naglakas ako ng loob na buksan at halungkatin ang cellphone niya. At nakita ko, may picture na 3 silang lalaki. At nung may pagkakataon, tinanong ko, sino-sino yung mga yun? At ang sagot niya, my kids. Sobra-sobra yung sakit na nararamdaman ko. Napaluha ako sa sinabi niya. Sinabi niya sa akin na hindi niya daw ako mapapakasalan
Kasi hindi naman daw siya divorce. Although, wala na daw sila ng asawa niya, 17 years ago na. Pero, meron daw siyang mga anak na lalaki na kasing edad ko. Wala na akong ibang nagawa kundi umiyak na lang. Naintindihan ko na kung bakit hindi niya ako madala sa Japan at kung bakit hindi niya ako mapakasalan. Ayun pala, kasal pala siya. At dahil mahal ko siya, ayaw kong mawala. Yung ama ng mga anak ko, nagtitiis ako. Hanggang sa 10 taon. 10 taon ang lumipas. Malalaki na rin yung mga anak namin. Ganun pa rin yung setup namin. Parang nung una kaming magkakilala. Ilang buwan bago siya nakakauwi. Sobra akong nalulungkot kasi nawala na yung feeling na mahal ako. Ni hindi nga ako nakukumusta ni hindi nga ako natatawagan, ni hindi nga niya masabing mahal niya ako. Sobra-sobra yung sakit na nararamdaman ko. First boyfriend ko na pinagkatiwalaan ko sa buong buhay ko. Naloko ako. At patuloy akong niloloko. Hindi ko alam kung anong buhay yung nag-aantay sa amin. Gusto ko nang sumuko kasi lagi na lang akong inaaway. Wala akong bisyo, inom. At kahit ano pa, hindi ako naninigarilyo. Pero sobra kong ipitin niya yung allowance namin. Gusto ko nang sumuko. Pero ayaw kong mawalan ng ama ang mga anak ko. Nagiging faithful ako sa kanya. At sumusunod ako sa lahat ng gusto niya. Sa ngayon, 30 years old na ako. At 65 years old na siya. Ganun pa rin ang takbo ng buhay namin. Napapagod na ako. Gusto ko na ding sumaya. Sana matulungan niyo po ako. Maraming salamat po. May nangyayari sa amin ni Lola. Itago niyo na lang ako sa pangalang Buboy. 21 years old. Hindi pa ako tapos ng pag-aaral. Tumigil ako sa pag-aaral noong mag-first year college ako. Hindi ko na natuloy kasi wala akong pang tuition. Nakikitira lang ako sa tita ko. Yung nanay ko, sumakabilang buhay na. At yung tatay ko naman, sumakabilang bahay. Doon na siya nakatira sa pamilya niya. May asawa na siya at merong 3 anak. Pakiramdam ko nga, hindi na ako kilala ng tatay ko. Ni kumusta o dalaw. Wala. Kaya siguro, nagkandaloko-loko yung buhay ko. Naging pasaway ako kasi pakiramdam ko, mag-isa na lang ako. Hanggang sa nakatapos nga ako noon ng high school, napabarkada ako. Tapos ayun, lumalabas kami ng mga barkada ko. Sumasama lang ako, pero wala akong inaambag. Ganon yung naging takbo ng buhay ko. Sa Tondo pala kami nakatira. Isang araw, habang nasa kanto, may nakita akong lola. Sobrang daming dala. Sa isip-isip ko, ay, tulungan ko na nga lang. Nakakaawa kasi. Pero in fairness may itsura si lola. Kaya ang sabi ko, nang lumapit ako kay lola, "La, tulungan ko na po kayo."
Dali-dali kong kinuha yung daladala ni Lola. 3 supot na malalaki na medyo mabibigat. Hindi kas naman kasi sa akin yung pagiging matulungin. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Tamad ako pero kapag may nangangailangan ng tulong, tutulong talaga ako. Kaya ayun nga, binitbit ko yung daladala ni Lola nang walang pag-aalinlangan. Habang sinusundan at sinasamahan ko si Lola, sabi bigla ni Lola, "Salamat iho ah. Pagod na talaga ako. Ang bait mo naman." Sumagot ako ng, walang anuman po. At hindi na nagtagal, tinanong ni Lola kung anong pangalan ko. Sinabi ko syempre, Buboy. Hanggang sa nakarating na kami sa bahay ni Lola. Ang bilis lang. Iniisip ko, saan kaya si Lola? Kasi magulo sa lugar namin eh. Maingay pa. Kaya iniisip ko, saan kaya tumitira si Lola? May anak kaya siya o di kaya naman pamilya? Kasama niya kaya yung mga apo niya? Bakit kaya hindi siya tinutulungan? At ayun na nga, nagulat ako sa nakita ko. Maganda yung labas ng bahay ni Lola. Para bang may kaya? Yun yung nag-iisang bahay doon, sa kanto na yun, na talagang may sinasabi. Meron siyang pintuang gawa sa bakal. At bukod pa doon, pag open mo nun, meron siyang pinto na gawa sa kahoy. Sa isip ko, sosyal naman ni Lola. Siguro nakapagtapos ng magandang anak niya. At maganda rin yung trabaho. Hanggang sa, ayun nga, bit ko yung mga dala ni Lola. Sabi na ni Lola, "O pasok ka, iho." Pumasok ako sa bahay niya. Pagpasok ko sa bahay ni Lola, namangha ako sa nakita ko. Ang ayos-ayos ng bahay ni Lola. Para bang sa tanang buhay ko, noon lang ako nakakita ng maayos na bahay talaga. 3 kulay ang nakikita ko doon. Maroon, white, tsaka beige ba yun? Yung parang color white na yellow. Basta sabi nila beige yun. Yung kulay ng sofa, maroon. Yung dingding, puti. Hindi ganun kalakihan yung bahay ni Lola. Pero may second floor. Nilibot ko yung tingin ko sa paligid. Hanggang sa napukaw yung atensyon ko sa isang picture frame na nakapatong sa lamesa malapit sa telebisyon. Larawan ng isang batang babae kasama ang magulang nito. Iniisip ko nung makita ko yun, baka anak ni Lola. Siguro si Lola yun. Pero bakit ganun? Parang masyado namang luma yung picture. Kaya, hindi ko na napigilan yung sarili ko. Tinanong ko si Lola, "La, anak niyo po itong nasa picture? Nasaan na po siya? Tsaka si Lolo po." At nagulat ako sa sagot ni Lola. Sabi niya, "Ako yan, iho. Ako ang batang babae dyan. Magulang ko yan." Wala na daw palang parents si Lola. At wala din daw naging asawa si Lola. Hindi ako makapaniwala. Sabi ko kay Lola, "Talaga la? Ang ganda niyo pa naman. Saka, ang sexy niyo pala. Hindi nga halatang lola ka na eh."
Pero nung sinabi ko yun, natawa si Lola sa sinabi ko. Pero kung tutuusin talaga, nung nakita ko si Lola, alam ko at sigurado ako nung bata-bata siya, maganda at sexy na siya. Kitang-kita na kahit papaano, mini-maintain ni Lola yung figure niya. Walang masyadong bilbil, walang masyadong wrinkles, bagets kung manamit. Pero mapapansin mo na lola na siya kasi may uban na. Pagkatapos nun, aalis na sana ako. Kasi nag-text na yung nililigawan ko na magkita na daw kami. O 'di ba? Naka-sideline pa ako kay Lola. Ng pagtulong syempre. At eto naman, pupunta na ako sa chick ko. Malupit at malapit kasi talaga ako sa mga chicks. Hindi nyo naman kasi naitatanong. Magandang lalaki naman ako. Yung chick na yun, 1 linggo ko lang nililigawan yun. Hindi naman masyadong pabebe. Kaya, ayun na. Parang gusto ko nang pumunta sa kanya. Nang akmang magpapaalam na ako kay Lola, biglang sinabi sa akin ni Lola na meron daw siyang ibibigay sa akin bilang pasasalamat. Sa isip-isip ko, pera kaya to? Ano kaya to? Antayin ko lang daw siya at kukunin niya daw sa itaas. Sa isip ko, ang bilis naman akong pagkatiwalaan ni Lola. Hinayaan niya lang ako sa sala niya. Pero bigla ko lang naisip, baka may CCTV siya, kaya confident siya na iwanan ako. Kaya ako, nag-behave lang sa sala niya. Pero syempre, sinabi ko kay Lola, "Ay, nakakahiya naman po." At sagot ni Lola, "Asus, huwag ka nang mahiya, iho." Tapos ayun, umakyat si Lola. Mga 5 to 10 minutes siguro ako nag-aantay. Hanggang sa pababa na siya ng hagdanan. Meron siyang daladalang malaking paper bag. Hindi ko pa alam ang laman, syempre. At mas ikinagulat ko ay yung itsura ni Lola. Nakapangbagets na itsura. Kung kanina, nakapantalon si Lola at blouse na bulaklakin, ngayon ay nagpalit siya ng pambahay. Super exing shorts at puting sando. Napalanok ako sa nakita ko. Habang pababa ng hagdanan si Lola, umaalog ang mga papaya niya. At kitang-kita ko yung kakinisan ng legs niya. Pero syempre, iniwas ko ng tingin kay Lola at mas nag-focus ako sa daladala niya. At yun ay yung paper bag. Tama, ang paper bag. So pagkababa niya, iniabot niya sa akin yung paper bag. At sinabi niya na, "Eto, iho, idodonate ko sana to bukas. Pero ibibigay ko na lang sa'yo ito. Magaganda pa yung mga t-shirt na to. Binili ko sa department store. At kasya mo naman siguro ang sapatos na to. Size 10 yan. Sige, isukat mo, tingnan mo." Hindi maalis ang ngiti sa labi ko habang kinakalkal yung paper bag. Napasabi na lang ako kay Lola na, "La, grabe naman po kayo." Pero hindi ko po tatanggihan to. Thank you po, La. Sakto po, size 10 ako. Grabe. Sa isip-isip ko nun, grabe parang Santa Claus si Lola. Para akong nag-shopping. Nang maisukat ko na yung sapatos, isinuksok ko na ulit sa paper bag. Nakita ko yung mga t-shirt. Alam ko mamahalin yun. Grabe, ang saya-saya ko nung time na yun. Pero syempre naalala ko, kikitain ko pala yung nililigawan ko. Magpapaalam na ako uli.
Nang bigla niyang sinabi na kunin niya daw yung number ko para daw masamahan ko siya at bibigyan niya na lang daw ako ng bayad, pang extra ko daw. Sabi ko sa kanya, tamang-tama po kasi wala akong trabaho. Extra-extra lang po kasi ako paminsan sa construction, tsaka paminsan sa palengke o kung saan man may extra o sideline. So, ayun, ibinigay ko yung number ko. Umalis sa bahay ni Lola na dala-dala ang malaking paper bag. At habang naglalakad ako papauwi sa amin, biglang may nag-text na number. Sabi doon, "Thank you, Buboy. From Lola Juana." Ay, Lola Juana pala ang pangalan ni Lola. Pero syempre, dahil wala akong extra load sa ibang network, hindi ko na na-replyan si Lola. Pagkatapos kong makauwi ng bahay, nagpalit ako ng damit, isinuot ko yung sapatos na ibinigay ni Lola at nakipagkita na ako sa nililigawan ko sa isang fast food. Nakakatuwa nga kasi isang linggo ko pa lang siyang nililigawan. Nararamdaman ko na parang fall na siya sa akin. At tawagin na lang natin yung nililigawan ko sa pangalang Karen. Sumunod na linggo, 8:00 ng umaga, nakahiga lang ako sa sofa ni na tita nang biglang may nag-text sa akin. Si Lola Juana. Samahan ko daw siya na kumuha ng order niya sa Taft. Ako naman, sa isip-isip ko, syempre extra na naman to. Dali-dali akong bumangon at nagbihis. Naglakad ako papunta kina Lola. Pagdating ko sa bahay ni Lola, aba, namangha ako sa beauty ni Lola. Ang fresh! Kasing lakas ni Alice Dixon ang apil niya. Grabe, napalunok ako at syempre, sabi ko sa sarili ko, magpo-focus ako sa pagtulong kay Lola. Nag-jeep kami papunta sa isang store ng mga bra, panty at lipstick. Puro babae nga yung nandoon Tsaka yung mga tatay siguro na nag-aantay sa mga misis nila. Hindi pa namin makuha yung order. Kaya nagtanghalian muna kami sa isang fast food. Nagkwentuhan. At dito ko nalaman na marami palang naging ex si Lola nung bata siya. Habulin daw siya. Kaya lang, lagi daw siyang iniiwan. Kwentuhan, tawanan, yun ang naganap sa amin. Hanggang sa bumalik na kami doon sa store. Nakuha na namin yung mga order at bandang 6:00 na kami nakauwi. Ang tagal palang mag-antay ng order doon, Halos abutin kami ng isang buong araw. Magpapaalam na sana ako kay Lola at babalik na sana ako sa bahay ni tita. Nang sabihin ni Lola na magstay muna daw ako sa bahay niya kasi magluluto daw siya ng dinner. So nung nasa bahay na kami, umakyat na naman siya. Yung mga pinamili namin, sinusubukang iakyat ni Lola. Ang dami-dami nun. Nabibigatan na siya. Kaya naman ako bilang matulungin, kusa na akong tumulong sa kanya. Iniakyat ko din yung pinamili niya. Siya yung nauuna sa hagdanan. At nung nasa taas na kami, 2 pinto ang nakita ko. Si Lola, binuksan niya yung isang pinto. At bumungad sa akin ang isang maaliwalas na kwarto. May kama. Maayos yung kwarto. Walang gamit na hindi kinakailangan na nandoon. Walang basura. Basta parang kwarto na nakikita ko sa magazine. Parang nakikita ko lang sa mga mall. Parang ang sarap matulog sa kama ni Lola. Puro puti.
Tapos, yung kama niya, kasya yung 2 tao, 3 tao pa nga eh. Pero napaisip ako, nakakalungkot siguro yung buhay ni Lola. Kasi mag-isa lang siya. Kaya naman, binaba ko yung mga malalaking supot na pinamili namin at tinuro ni Lola kung baka pwede ko daw iabot yung isang maliit na supot. So, nang iabot ko sa kanya yung supot na yun, nahawakan ko yung kamay ni Lola. Parang may elektrisidad na dumaloy sa dugo ko. Nagkatinginan kami ng ilang segundo hanggang sa hindi ko alam kung bakit at ano ang sumanib sa akin o kung ano man, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Bigla kong hinalikan si Lola. Pero mas nabigla ako sa ginawa ni Lola. Bigla niyang nilaliman yung halik niya sa akin. Hanggang sa ginamit na namin yung kama. At yun yung araw na talagang hindi ako makapaniwala sa ginawa ko. May nangyari sa amin ni Lola. Malakas pa si Lola. Kayang-kaya niyang gawin yung ginagawa ng mga babaeng nasa 20 anyos. Ang galing ni Lola. At pagkatapos ng may mangyari sa amin, bumaba si Lola para magluto ng hapunan. Ako naman, naiwan sa kama, umikot-ikot na parang bata. Hanggang sa hindi ko namamalayan, nakaidlip na pala ako. Hanggang sa nagising ako. At naamoy ko ang niluluto ni Lola. Para bang pritong isda. Bumangon ako. At pagbaba ko, seryoso si Lola na naghahanda ng hapunan. Kain na, sabi niya. Umupo ako at hindi pa rin makapaniwala sa nangyari sa amin ni Lola. Pakiramdam ko na naginip lang ako. Kaya kumain na kami. Sa una tahimik lang. At nang humingi na ako ng toyo kay Lola, biglang nagtawanan kami na parang baliw lang. Sa isip-isip ko, baliw na ba ako? Ewan ko. Nagkwentuhan na lang kami at hindi na namin napag-usapan yung nangyari. At nalaman ko sa pag-uusap namin ni Lola, 65 years old na pala siya. Mag-isa na lang daw siya. Nasa probinsya daw yung iba niyang kaanak. Yung iba naman daw, hindi na siya pinapansin kasi nga naiinggit sa kanya yung ibang kamag-anakan niya. Kasi daw, pinamana sa kanya yung ibang lupain sa probinsya nila nang mamatay yung magulang nila. Yung mga kapatid daw nung tatay niya yung naiinggit sa kanya. Basta, kung ano-ano daw yung masasakit na sinabi kay Lola. May drama yung pinag-usapan namin ni Lola. Pero si Lola, napaka-positive niya sa buhay. Ginagawa niyang negosyo yung pagkuha ng mga order sa mga babae sa barangay namin. Tapos, namimili siya ng paninda niya. Sabi ko sa sarili ko, madiskarte rin pala si Lola talaga. Nagsabi rin ako kay Lola ng pangarap ko. Sabi ko kay Lola, pangarap ko pong makatapos ng pag-aaral. Pangarap kong magkatrabaho. Gusto kong maging pulis, sabi ko. At yun na nga, natapos ang gabi ng puno ng tawanan at kwentuhan. Lumipas ang araw, yung nililigawan ko, sinagot na ako. Siya yung gumagaso sa lakad namin.
Alam naman niya na wala naman akong trabaho eh. Pero alam niya na nagsa-sideline ako. Kaya one time, nang lumabas kami ng girlfriend ko, nasa may tindahan kami, biglang dumaan si Lola. Magka-holding hands kami ng girlfriend ko. Nakita ko, tinitigan kami ni Lola. Nagkatinginan kami sa mata sa mata. Kaya lang biglang iniwas ni Lola yung tingin niya sa akin. Pero hindi ko na hinabol pa si Lola. Kasi kasama ko yung girlfriend ko noon. Pero naaalala ko pa rin si Lola. Kumusta na kaya siya? Kaya ang ginawa ko, nang matapos kaming lumabas ng girlfriend ko, tinext ko si Lola. La, kumusta ka na? Sumagot siya ng, ayos lang ako. Masaya ako para sa'yo, iho. Nang ma-receive ko yung reply ni Lola, para bang may kirot sa puso ko? Para bang nararamdaman ko na nasaktan si Lola sa nakita niya? Kaya naman, habang nasa bahay ako at nagmumuni-muni, hindi na ako nakapagpigil. Tumakbo ako papunta sa bahay ni Lola. At pagdating ko doon, bukas ang pinto ni Lola. Nakasara naman pero hindi nakalak. Dali-dali ko siyang hinanap sa bahay. Walang tao sa sala, walang tao sa kusina. Umakyat ako, pero walang tao. At nang bumaba na ako, aba, nandoon si Lola. Galing pala siyang banyo. Nakatapis ng tuwalya si Lola. Sabi ko, La, bakit hindi kayo nag-lock ng pinto? Nang ilalak niya na yung pinto at nalock niya na successfully, biglang nahulog ang nakatapis na tuwalya sa kanya. Nagulat ako sa nakita ko. Sinubukan kong takpan ang mga mata ko at isara ang mga mata ko pero huli na. Nakita ko na rin naman yun noon. At yun na, may nangyari na naman sa amin ni Lola. Oo, mahirap mang tanggapin at aminin. May nangyayari sa amin ni Lola. Masaya ako at alam ko masaya din siya sa nangyayari sa amin at kung ano man yung meron kami. Nagpatuloy ng ganun yung relasyon namin ni Lola. Hanggang sa isang araw, kasama ko yung tita ko. Galing kaming grocery. Nakasalubong namin si Lola. Sasakayan ng jeep papunta sa amin. Sabay kaming sumakay. Kaya naman, nang makaupo na kami sa jeep, pinakilala ko si Lola kay tita at si tita kay Lola. At hindi ko inaasahan yung susunod pang mangyayari. Nagulat ako nang sabihin ni tita sa akin na kilala niya si Lola. At sabi ni tita sa akin, siya daw ang lola ko. Lola Juana ko. At kapatid daw siya ng lolo ko. Ano? Gulong-gulo yung isip ko nun. Sabi ni tita bigla kay Lola, Ta, pasensya ka na sa mga magulang ko dati ha? At sabi ni Lola, matagal na yun, wala na sa akin yun.
Umaandar ang jeep nang nakalutang ang isip ko. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko ng mga pagkakataong yun. Isang linggo na po ang nakakalipas. Simula ng insidenteng yun sa jeep. Lola ko pala, si Lola Juana. Gusto ko sana si Lola Juana. May bumabagabag sa damdamin ko ngayon. Gusto ko ring iwanan na yung girlfriend ko. Kasi si Lola marami na siyang naibigay sa akin. Ang dami niya nang naitutulong sa akin. Pakiramdam ko, parang hindi lang pisikal na atraksyon yung nararamdaman ko para sa kanya. Tinitimbang ko rin yung sarili ko kung ano nga ba yung nararamdaman ko. In love na ba ako sa lola ko na mahigit 40 years ang tanda sa akin? Kung magiging kami ba, paano na lang yung pamilya namin? Sigurado, tutuksohin din ako ng mga barkada ko. Liligawan ko na ba si Lola? Pwede naman siguro patago na lang yung relasyon namin. Ibe-break ko na ba yung girlfriend ko? Hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko ngayon. Sobrang napapamahal na sa akin si Lola. Mahal ko na ba talaga si Lola? Ano bang dapat kong gawin? Tulungan niyo naman ako. May nangyayari sa amin ni Lolo. Matagal kong pinag-isipan kung ibabahagi ko ang kwento ko. Secret listener ako ng Secret File. Humangahanga ako sa iyo, DJ Rocky, sa husay mong magbasa ng mga ipinapadala sa iyo. Humahanga din ako sa lahat ng mga taong malalakas ang loob na i-share ang kanilang kwento. At isa na doon si Buboy. Si Buboy na umaming may nangyayari sa kanila ni Lola. Sabihin na natin na parang nakaka-relate ako at parang merong nagpupush sa akin na i-share yung akin. Halos ilang buwan na rin simula nang mapakinggan ko yung episode ni Buboy. At eto na nga ako. Natagpuan ko na lang ang sarili ko na isinusulat ang secret file ko. Itago niyo ako sa pangalang Catherine. Hindi kami mayaman. Wala na akong tatay. Sumama na sa kabit niya. Only child ako. Si mama na lang ang kasakasama ko simula nang umalis si papa. Kaya lang, taong 2013, nang ibang bansa si mama. At hindi na siya umuwi pa. Mas pinili niya na magkaroon ng bagong pamilya sa Japan. Malaki daw ang kita doon. At dahil gusto niya akong mapag-aral, tinuloy-tuloy niya. 13 years old pa lang ako noon. Naiwan ako dito sa Pilipinas. Lumipas pa ang taon, mas lalong lumalaki na ang gastos sa akin ni mama. Gusto kasi ni mama na sa private school ako ipasok. Para saan pa daw at kumikita siya. Napapadalhan naman niya ako hanggang sa lumipas ang mga ilang taon. Nagkukulang na ang mga ipinapadala niya. Hindi pa rin siya umuwi sa Pilipinas. Hanggang sa inamin na niya sa akin na meron na siyang bagong pamilya. At meron na siyang anak. Minsan,
Sumagi sa isip ko na magalit sa mama ko kasi pinili niyang mangibang bansa kesa sa makasama ako. Pero na-realize ko rin na kung hindi siya nakapangibang bansa, hindi ako makakapag-college. At hindi siya magiging masaya. Masaya na ako na masaya ang mama ko. At simula nung iniwan kami ni Papa, umalis si Mama dito sa bansa, nakitira ako sa tita ko, kapatid ni Mama. Yung tita kong yun, mas piniling maging single. At parang ako na yung anak-anakan niya. Madiskarte yun. Tapos minsan, medyo marupok lang sa mga boyfriend-boyfriend. Pero, oks pa rin. By the way, nag-aaral pa rin ako hanggang ngayon. Hindi ko na babanggitin kung saang school ako nag-aaral at kung ano ang kursong pinili ko. Isang araw, kinakailangan ko na talaga ng pera kasi meron kaming school project. At dahil hindi pa nakakapagpadala ang mama ko, short ako, broke ako, kakailanganin ko ng 3,000 pesos. Yun ang tansya ko sa lahat ng gagastusin ko. Kailangan, Lunes meron na ako. Sakto na lang yung allowance ko na 500 pesos bago magpadala uli si mama ng pera. At ayaw ko namang manghingi sa tita ko kasi malaki na yung naitulong niya sa akin. Minsan pinapa-extra niya ako sa salon niya. Ako minsan yung kahera o kaya yung taga-wash ng hair. Tapos sa isang araw na yun, minsan may 300 pesos ako, minsan may 500. Depende sa mood ng tita ko. So Friday ng gabi, pinag-iisipan ko kung paano ako kikita ng pera. Ang naisip ko, pupunta ako ng Divisoria. Bibili ako ng paninda na pwedeng ibenta doon sa customer sa salon ng tita ko. Sakto kasi noon, walang pasok Sabado, jam-pack, maraming customer. Nang paalis na ako sa bahay, bigla akong tinawag ni tita. At ang sabi niya, magbantay muna daw ako ng salon. Ako muna daw ang magkahera kasi aalis siya papuntang Batangas. Sabi ko, okay po. Sa isip-isip ko, sige, Sunday na lang ako bibili ng mga paninda. Kaya naman Sabado, ako ang nagbukas ng salon ni tita. Bagong ligo ako at nakaayos. Nagkilay ako, nag-lip tint at nag-cheek tint. Actually, pag tinitingnan ko yung mukha sa salamin, well, parang kahawig ko nga si Catherine Bernardo. Lamang lang siya sa ilong. Bakit ako nakaayos? Kasi ayaw ni tita na tsaka ako na pumapasok sa salon niya kahit malapit lang sa amin. 10:00 pa lang ng umaga, blockbuster na yung salon ni tita. May mga nagpapagupit, nagpapa-Brazilian, manicure at pedicure. Tapos, maya-maya pa, merong pumaradang sasakyan sa harap ng salon. At bumukas ang pinto ng salon. Isang matandang lalaki ang pumasok sa loob ng salon. Amoy na amoy ko yung pabango niya. Matapang, pero nakakakiliti sa ilong. Pero, fresh yung amoy. Napadouble look pa nga ako dun sa matandang lalaking yun eh. Nakasuot siya ng polo shirt, pantalon, naka-shades, at nakita ko, may relong mamahalin. By the way, alam ko kung paano tumingin ng mga mamahaling relo at alahas. Tinuruan kasi ako ni tita.
At kung tutuusin, pwedeng pumasang artista si Kiakea. Pang-action star. Lumapit siya sa akin. Tinanggal niya yung shades niya at nagtanong sa akin kung pwede ba daw siyang magpagupit. Sabi ko, sure po. Upo lang po kayo sa waiting area. Ano pong pangalan nila, sir? Ponce, sagot niya. First time customer po, sir? Tanong ko sa kanya. Yes, matipid na sagot niya. Tumingin-tingin lang siya sa paligid. Well, sa palagay ko naman, wala siyang masasabi na pangit sa salon ng tita ko. Kasi maganda naman talaga dito sa salon. Bagong renovate pa kami, kaya malinis, mabango, at pinupuntahan talaga ng mga customers. Maya-maya pa, nagpunta siya ulit sa tapat ng counter kung saan ako nakapwesto. At nagtanong uli siya sa akin kung pwede daw ba na makibanyo siya. Sabi ko, okay po, this way, sir. Nilako yung kaha at sinamahan ko siya papuntang banyo na nakapwesto sa pinakadulo at pinakasulok-sulukan ng salon. Actually, hindi ko naman talaga sinasamahan lahat ng customers papuntang banyo. Talagang exemption lang si sir kasi mabango siya. So, ayun na. Nakarating na kami sa banyo. Pumasok na siya sa loob at ako waiting lang sa labas. At habang nag-aantay ako kay sir, may nakita akong ipis na naglalakad sa tapat ng banyo. Buti na lang, at sa tapat ng banyo ay may nakita akong walis tambo. Kaya kinuha ko ito at inihampas sa walang yang ipis na nagpapadumi sa napakagandang salon ng tita ko. Napatay ko ang ipis, pero patay din ako. Sa hindi inaasahang pagkakataon, sa sobrang lakas ng pagkakahampas ko sa ipis ng walis tambo, ay bumukas ang pintuan ng banyo. Tumambad sa akin si sir. Nabukas ang zipper at nagpapagpag pa lamang ng kanyang, alam nyo na yon. Naiinis ako sa sarili ko kasi hindi ko naman sinasadya na mapatingin sa pinapagpag niya ng derechahan. Ninunok ko lahat ng laway na meron ako sa araw na yon. OMG! Pwede na ba akong kainin ng lupa sa isip-isip ko? Sorry sir, ako. Ramdam na ramdam ko yung pagkakapahiya ko. Ramdam ko na umakyat lahat ng dugo ko sa ulo ko. Ang init ng pakiramdam ko. Pero, ang pinagtataka ko, bakit parang wala lang kay sir? Hinawakan ko yung doorknob at sinarado ko uli yung pinto. Winilis ang ipis at itinapon sa basurahan. Tumakbo ako papuntang counter. Iniwan ko na si sir sa pinto, sa banyo. Feeling ko naman, alam niya na kung paano bumalik doon sa mismong counter. Matanda na siya. Pagbalik ko sa counter, nagsalamin ako. Kitang-kita ko kung gaano kapula ang mukha ko. Lumapit sa akin si sir at nagtanong sa akin, what time ako, miss? Hindi ako makatingin ng derechahan. Buti na lang, saved by the bell. Dahil yung isang hairstylist ang sabi, Sir, dito na po kayo sa akin. Ayan sir, it's your turn. Sabi ko kay sir. Nginitian ako ni sir na parang merong laman. Na para bang nagsasabing, nakita mo yung ano ko, no? Ay, nakahinga naman ako at least kahit papano. Pero grabe, hindi ko talaga kinaya yun. After 15 minutes, tapos nang magupitan si sir. 59 pesos lang yung haircut sa amin.
Tapos, nagulat ako nang mag-abot siya sa akin ng 500 pesos. At ang sabi ni sir, keep the change. Just give the 100 to that guy. Sabay turo kay Joni, yung naggupit sa kanya. Salamat po, sabi ko. Palabas na sana siya nang sabihin niyang, wait, may contact number ka ba para if ever na magpa-schedule ako, text na lang kita? Hindi ko alam, pero para akong na-magic, para akong na-hypnotize. Pwede ko namang ibigay yung telephone number ng salon. Pero, ang ibinigay ko ay yung cellphone number ko. Closing na kami ng 9 p.m. nang biglang may nag-text sa akin. Aba, yung customer pala kanina. Si Sir Ponce. Ang sabi niya, dadaan uli siya sa salon dahil may naiwan siya. Naiwan niya yung shades niya. Kaya lang nung nag-text siya, nasa labas na ako ng salon. Maglalak na. Nang biglang tumambad sa akin ang sasakyang napakagara. Ay, eto na yung sasakyan ni Sir Ponce. Nag-hazard siya sa kalsada sa harap ng salon. If I'm not mistaken, siya mismo rin ang nagdadrive. Kaya ang ginawa ko, no choice. Binuksan ko uli yung salon. Ako na lang ang naiwan kasi may mga gala pa yung mga bakla. Pinark niya na lang yung sasakyan niya sa harap mismo ng salon. Lumabas siya ng sasakyan at tinulungan ako na magbukas uli ng salon. Naitabi ko naman yung shades niya sa may counter. Sabi ko, ako na lang ang papasok sa loob. Pumasok ako at lumabas. Iniabot ko sa kanya ang shades. At nung inabot ko sa kanya yung shades, nagdikit ang mga kamay namin. Nakaramdam ako ng vibrations. Ilang saglit pa, nagtanong siya sa akin kung gusto ko daw bang magmerienda ng gabi. At dahil iniisip ko na hindi pa dumarating si tita at wala naman akong kasama sa bahay, umuo ako sa kanya. Ang sabi ko, sige po, dyan na lang po sa may lumihan. Sabay turo sa lumihan sa may kabilang kanto na matatanaw mula sa kinatatayuan namin. Ayaw ko kasing sumakay sa sasakyan niya. Tsaka, unang araw pa lang namin magkita tapos sasakay na uli agad ako sa sasakyan niya. Kaya ang ginawa niya, hinayaan niya lang yung sasakyan sa harap ng salon at sinamahan niya akong maglakad papunta sa lumihan. Sa pagtawid namin ng kalsada, siya ang mas nauuna. Inaalalayan niya ako. Hinahawakan niya pa ako sa bewang ko. Sa isip-isip ko na lang, aba, ang gentleman naman sir. Nang makarating na kami, nakaupo na sa lumihan, naka-order na. Nag-order ako ng favorite kong tokwat baboy. Siya naman umorder ng lomi. Medyo tahimik, parang ang awkward na. Hanggang siya na mismo ang bumasag ng katahimikan. Ano na ang pangalan mo, miss? Catherine po, sagot ko. Kamukha ko po kasi siya eh. Dagdag ko pa. Catherine? Yan ba yung love team nung anak ni Romel Padilla? Mas maganda ka pa dun eh. Natawa ako sa sinabi niya. At sumagot ako ng, sabi nga po nila, mas maganda nga daw po ako dun. Lamang lang si Catherine ng tangos ng ilong eh. Tawanan kami. Hindi, tama lang yung iyo. Maganda ka and very charming, sabi ni sir. Actually, medyo kinilig ako sa pagkakataong yun. At hindi ko na mapigilang tanungin kay sir. Kaya naman, sa wakas, nagkaroon na ako ng lakas ng loob. Natanungin sa kanya ang bagay na nasa isipan ko.
Ilang taon na po kayo, sir? Tanong ko. Honestly, I'm 69 years old. Sagot niya. Napawaw ako. Di nga po. 69? Mukha lang po kayong 68. Ay, biro lang po. Mukha po talaga kayong 40s lang, nasa 40s. Sabi ko. Nagkwentuhan kami ng gabing yun. Hindi ko alam kung bakit ang gaan-gaan ng pakiramdam ko kay sir. Naikwento ko yung buhay ko at sinabi ko na kinakailangan ko na ng 3,000 pesos para sa school project ko. Pagkatapos namin kumain at magkwentuhan, inilabas niya yung wallet niya. Actually, ipinasok niya uli sa bulsa niya yung wallet niya. Tas may kinapa siya sa bulsa niya sa pantalon niya. At nagulat ako sa kapal ng tig-1,000 hawak niya. Kumuha siya ng 3,000 at ibinigay sa akin. Nag-abot siya ng 200 sa tindera para sa kinain namin. Sabi ko, ay, hati po tayo, sir. Tsaka para saan po tong 3,000? Ay, nako, hindi ko po kayang tanggapin yan. At ang sagot niya sa akin, this is for your school project. You pay me when you're able. Kailangan mo yan for your school project. Maybe I'm your angel sent from up above. Hindi ko alam kung tatanggapin ko talaga. Nagtatalo ang isip ko kung tatanggapin ko yung 3,000 pesos na yun. Pero nahihiyaman ako. Tinanggap ko na lang. At ang sabi ko, promise sir, babayaran po kita kapag nakabenta na po ako ng mga bibilhin kong items sa Divisoria. Promise ko po yan, sir. Promise po. Tapos sabi niya, teka, pwede bang wag mo na akong tawaging sir? At wag ka na ring magpo sa akin. Ponce na lang ang itawag mo sa akin. Masyado namang nakatatanda yung tawag mo sa aking sir at po. Akala ko ba mukha lang akong 40 years old? Hindi naman ako mukhang lolo, hindi ba? At sumagot naman ako ng, ay, hindi po no, sir. Ay, hindi no. Sa totoo lang, hindi talaga siya mukhang 69 years old. Promise. Nakauwi na ako sa amin ng 12:00 na. Ganun kami katagal nagkwentuhan. Inihatid ako ni Ponce sa bahay ni tita na malapit lang din sa salon pero ilang kanto pa ang layo. Kaya napilitan akong sumakay sa sasakyan niya. At habang naglilinis ako ng katawan, nag-flashback sa akin yung nakita ko nung nagbanyo si Ponce. In fairness parang kung tatakpan mo yung mukha niya, pwedeng lumaban yung armas niya ng pang 30 years old. Bakit ko alam? Nagkaroon na kasi ako ng ex na nasa late 20s or early 30s. Nung 16 pa lang ako, hindi ko may kakaila na, alam nyo na, eksperyensyado na ako. Yung isang ex ko, professor sa ibang eskwelahan. Nataon na bumisita yun sa school namin at nagustuhan ako. Pero nagustuhan ko naman siya. Kaya lang, iwalay kasi ayoko ng issue sa school. Lalo na para sa side niya kasi hindi na kami nagtuloy-tuloy. Mabilis lang yung naging relasyon namin, mga 6 na buwan lang. Tsaka sabi ko, bata pa ako. At ang dami ko pang gustong mangyari sa buhay ko. Natapos ang araw na yun. Kinabukasan, sa school. Nakabayad ako para sa school project. At naka-receive ako ng tawag mula kay Ponce ng araw na yun. Tuwang-tuwa ako kasi sabi ko, sa wakas, di na ako mamumroblema. At mukhang makakapasa ako doon sa subject na yun. At lumipas pa ang ilang araw. Araw-araw tinatawagan ako ni Ponce. Kinukumusta niya ako. At ang sabi pa niya, loloadan niya daw ako weekly.
para may pantawag din ako sa kanya at pang-text kung nakauwi na ako sa amin. At dahil 1 linggo daw siyang naka-out of town sa negosyo niya, gusto niyang malaman kung safe ako. Napakunot noo ako. Pero kahit napakunot noo ako, nakakaramdam ako ng konting kilig. Pagkaraan ng 1 linggo, nagulat na lang ako na merong dumating sa bahay namin na isang malaking teddy bear at 3 dosenang red roses. Napawaw ako. Sabi sa akin ni tita, tingnan ko daw yung card. Tinutokso ako at tinanong ako, sino si Ponce ah? Ngumiti lang ako. Kinagabihan, nagkita kami ni Ponce. Nagpasalamat ako sa ibinigay niyang teddy bear at 3 dosenang red roses. Sabi ko, di niya naman kailangan gawin yun. At pagkatapos ng dinner namin sa isang mamahaling restaurant, sa loob ng sasakyan niya, bigla niya akong hinalikan sa noo. Parang nanginig yung buong katawan ko. At natapos yung gabing iyon nang merong nangyari sa amin. Alam nyo, patuloy na nangyayari sa amin ni Ponce ang ganong bagay. Parang kami na nga eh. Pero wala kaming label. Gusto ko siya kasi pinapakinggan niya ako. Sumasaya ako sa piling niya. Yung conversations namin, hindi lang puro tungkol sa basketball, hindi puro tungkol sa sasakyan, at lalong-lalo na hindi tungkol sa babae. Ang conversations namin deep, may laman. Tungkol sa pangarap ko sa buhay, pangarap niya rin, kung paano siya nagkaroon ng negosyo, at paano magiging stable sa buhay. Ang gusto niya na magkasama kami at nagkakausap kami. Patuloy yung nangyayari sa amin ni Ponce. Kung tutuusin, para ko na siyang lolo kasi thrice my age ang agwat namin. Pero wala eh. Pakiramdam ko, nahuhulog na ako sa kanya unti-unti. Umabot na ng 3 buwan ang relasyon namin. Hanggang sa isang araw, inihatid ako ni Ponce sa tapat mismo ng bahay namin. At nagulat ako na si tita nasa labas. Nagtatapon ng basura. Nagkatinginan silang dalawa ni Ponce. Sabi ko, magkakilala kayo, tita? Tapos, si tita, sumagot ng, oo, customer siya dati sa salon. Sumagot ako ng, ay oo tita, first time niya nga nung pumunta siya sa salon, nung nagkahera ako nung minsan. Ipapakilala ko na sanang manliligaw ko si Ponce. Nang biglang sabihin ni Ponce na uuwi na siya. Bineso lang ako ni Ponce at sumakay na siya ng sasakyan. Napakunot noo ako. Bakit ganun? Anong nangyayari?
Si tita naman, pumasok lang dali-dali sa bahay. Masaya ako nung araw na yun, pero may gumugulo sa isipan ko. Kaya, hindi ko na maiwasang magtanong kay tita. Tita, paano niyo po nakilala si Ponce? Talaga bang customer lang siya dun sa salon? At nakita ko yung pagbabago sa itsura ni tita. Ang sabi ni tita, ex niya daw, si Ponce. Eto daw yung taong nangako sa kanya na papakasalan siya, pero hindi itinuloy. Nasyak ako sa nalaman ko. Parang gustong bumaligtad ng sikmura ko sa lahat ng mga nalaman ko. Ang dami pang kinuwento ni tita. Medyo mangiyak-ngiyak pa nga siyang nagkwento. Pinangakuan daw siya nito na magpapakasal sila, pero nalaman ni tita na meron na itong pamilya at may mga anak na. Napaisip ako. OMG, pumatol ako sa isang taong pamilyado na. Buti na lang, hindi pa alam ni tita kung ano siya sa buhay ko. Pero alam ko naman na nakakaramdam si tita sa mga nangyayari sa buhay ko. Maya-maya pa nagtanong sa akin si tita. Nililigawan ka ba niya? Siya ba yung Ponce na nagpadala ng 3 dosenang bulaklak at malaking teddy bear? Hindi na ako nakaimik pa. Tumulo na lang ang luha ko. Yumakap ako kay tita at humingi ako ng tawad. Sa ngayon, alam ko na yung sekreto ni Ponce. Hindi niya pa rin inaamin sa akin na meron siyang pamilya. Pero ramdam na ramdam ko sa puso ko na hulog na ako sa kanya. Ano bang gagawin ko? Lalo na ngayon, delayed ako. 1 buwan na. Sana matulungan niyo po ako. Ako si Catherine at ito ang aking secret file. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.